si Ladislao Diwa na may symbolic name na Balete ay isa sa mga miyembro ng orihinal na triangulo ng Katipunan na itinatag noong ikapito ng Hulyo taong 1892 sa isang pagpupulong na ginanap sa Maynila. Ang iba pang miyembro ay sina Andres Bonifacio at Teodoro Plata. Si Diwa ay isinilang sa San Roque, Cavite noong 27 ng Hunyo taong 1863. Pangatlo sa 10 supling ni na Mariano Diwa, isang guro sa Eskuela de Maestranza at Cecilia Nocan. Una niyang natutuhan ang alpabeto sa kanyang mga magulang. Dahil marahil sa kanyang kasipagan at karunungan, si Diwa ay ipinasok ni Padre Perfecto Manyalac sa Colegio de San Juan de Letran. Dito'y natapos niya ang Bachelor of Arts sa pamamagitan ng paglilingkod bilang kapista sa naturang kolehiyo. Sa laki ng kanyang paghahangad na magkaroon pa ng mataas na edukasyon, si Diwa ay nag-aral ng teolohiya o kurso tungkol sa pagpapari sa Universidad de Santo Tomas. Ang nasabing kurso ay 14 na taon niyang pinag-aralan, subalit ito ay hindi lubos na natapos sapagkat ang kanyang mga magulang ay mahigpit na tumutol sa kanyang pagiging isang pari. Sa halip, si Diwa ay nag-aral ng abogasya sa parehong paaralan. Doon niya nakilala si Bonifacio na noon ay namamahagi ng mga pulyetong naglalaman ng mga pang-aabuso at kalupitan ng mga Kastila. Noon nagsimulang sumiklab sa damdamin ni Diwa ang pagtatanggol ng kapakanan ng kanyang mga kababayan. At lalong nakadama ng pagkamuhi si Diwa nang siya ay tawaging isang matching at paluin ng tungkod sa mukha ng isang gwardya sibil nang siya ay tumangging magbigay sa isang maputik na daan. Naragdag pa rin sa pagkamuhi ni Diwa ang pahayag ng mga paring Kastila na ang mga babaeng Pilipina ay walang moral. Sinasabi ng nabanggit na mga pangyayari ang nagbunsod kay Diwa na maging isa sa mga nagtatag ng Katipunan laban sa kalupitan ng mga Kastila. Siya ang naging fiskal ng kauna-unahang Supremo Konseho ng Katipunan. Bukod sa naging counselor din siya nito, naging kuryal de husgado rin siya sa Quiapo, Maynila. Pagkatapos ay nalipat siya sa isang korte sa Pampanga. Doon niya ipinagpatuloy ang pagpapalaganap ng mga aral at simulain ng Katipunan hanggang sa ito ay natuklasan ng mga Kastila. Dahil dito, si Diwa ay inaresto at dinala sa Fort Santiago na kung saan siya pinahirapan. Si Ladislao Diwa ay sumakabilang buhay noong 12 ng Marso 1930 sa sakit na nephritis.